Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Abby. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano magpalit ng Wi-Fi name and password sa Converge. Without further ado, let's get started. First, syempre, bago tayo makapagpalit ng SSID and password ng ating Wi-Fi, so kailangan alam natin yung IP address na papasukin natin kasi dahil iba't ibang uri or iba't ibang model ng modem yung gamit ni Converge. So, mahalagang tama at alam natin yung IP address ng ating modem. And makikita naman natin yung IP address ng ating modem sa likod mismo ng ating modem. So, i-check lang natin sa likod ng modem natin and dito makikita natin ang IP. So, ayun. And username and yung password. So, ayun, after natin ma-check kung ano yung IP address and username and password ng ating modem, so pwede na tayong pumunta sa browser. So, any kind of browser naman na meron kayo sa inyong cellphone, pwede naman. And dito, isi-search lang natin yung IP address ng ating modem. And from here, so magla-login lang ako dito. So gamit pa rin yung username and password na nakalagay sa likod ng modem ko. After ma-input yung username and password, so pwede na nating pindutin ang login. And ayun, nakapasok na ako sa portal or sa site ng modem ko. And ayan, mapapansin nyo may nag-pop up na change your password. So ito hindi pa ito yung mismong password ng Wi-Fi. So, ito yung password ng pinaka-portal. Ito yung password ng portal ng modem. So, mahalaga din mapalitan to agad para hindi mapakailamanan ng iba. So, i-okay ko lang muna to and mamaya ko na lang siya papalitan. So, para sa mga hindi pa alam kung paano magpalit ng password sa mismong portal. So, i-share ko rin siya sa inyo mamaya. Siguro sa last part na ng video na ito. Kaya, kung ikaw ay hindi mo pa alam kung paano palitan yung password ng pinaka-portal ng modem mo, so mahalagang tapusin mo itong video na to hanggang dulo. And ayun, nandito na ako sa homepage. So, dito pipindutin ko lang yung advance. And under ng advance, pipindutin ko ang WLAN. So, ayan. So, makikita nyo, naka-view na dito or makikita nyo na yung mga wifi connection dito na meron kayo. Ayan, 2G and 5G. So, dahil connected ako ngayon sa 5G, ayan, tingnan natin. Ayan, Huawei 5G. So, ito na lang muna yung papalitan ko ng SSID and yung password. And pansin nyo, meron ditong dalawang option. So, meron basic network setting and may advanced settings. So, doon lang tayo sa basic. And ayan, dito pwede na nating palitan yung SSID name and yung password or yung free share key. So, ayun, tapos ko nang palitan yung SSD name. So, ngayon, papalitan ko naman yung pre-shared key or yung pinaka-password pag kumukonect tayo sa Wi-Fi. And ayun guys, so after kong mapalitan yung SSID name and yung free shared key, so ngayon pwede na natin pindutin yung apply. So, wait lang natin. Once na nagganito siya and ayan, makikita nyo nawala na yung connection ko sa 5G. So, nag-switch siya sa 2G. And, tingnan natin. So, na-log out din siya dito sa portal. And, tingnan natin sa settings. And, ayun. So, iba na yung Wi-Fi name ng 5G or yung SSID name ng 5G ko.
So, try kong kumonek gamit ang new password or yung bago kong set na password. And ayun, connected na ulit ako sa 5G gamit ang bagong SSID or yung wifi name and yung bagong password. So next tayo, i-share ko naman ngayon sa inyo kung paano palitan yung password sa portal. Same lang din, magla-login lang din tayo gamit ang username and password sa likod ng ating mga modem. Sobrang dali at bilis lang nitong gawin guys, and after natin makapag-login, so ito na tayo sa homepage. Pipindutin lang ulit natin, i-okay lang natin yan. Pipindutin lang ulit natin ang advance, and under ng advance, pindutin natin ang system management and account management. So dito mapapansin nyo, andito yung username niya, so hindi natin siya pwedeng palitan, so yung password lang ang pwede natin palitan. Sa first box, ilalagay lang natin yung old password niya na nakalagay sa likod ng modem natin, and sa second box, yun ilalagay natin dito yung bago na nating gustong ipalit na password. Sa third box naman, so yung inilagay natin sa second box, yun lang din ang ilalagay natin sa third box. And after natin mapalitan or ma-input lahat ng kailangan, so ipipindutin lang natin ang apply. And ayan, password change successfully na po, and napalitan na yung password ng portal natin. And ayun, pwede naman nating i-log out na ito and mag-login ulit tayo gamit yung bagong password na sinet natin para makita natin kung na talagang successfully change na yung password natin.